Day 4. Good morning internet. So ngayon, nakapag-prepare na kami, nakapag-almusal, nakaligo. Yung inalmusal namin ay yung tira namin kagabi na pina-take out na pansit batil patong. Tapos ngayon, nandito kami sa transient na nakuha namin kagabi. Ito yung Parb transient. Ito yan, oh. Makikita nyo, Parb transient. Dito yan sa may Tuguegarao. So, itong room na nakuha namin, bali pang apat na tao to kasi isang double deck, saka isang big size na kama. Tapos meron silang isang chair, isang table, tapos yan, yung parang rack, tapos hangran. Wala lang silang cabinet. Okay naman dito, sobrang lamig ng aircon. Tahimik naman sa gabi, nakatulog naman kami na maayos. Ang ano lang dito, ang CR lang dito ay medyo nakahiwalay, nandun sa labas. Pupunta ka pa doon, pero exclusive yun para lang dito sa room na yun. Kasi dito sa corridor, dito sa area na to, 3 kwarto, may 2 CR. Yung 2 CR na yon, exclusive siya dun sa 2 room. Hindi ko lang sure kung dun sa isang room may sarili siyang CR. Basta ito, exclusive siya sa amin, dun yung CR na yun. Yun nga lang, maglalakad ka pa ng konti para dun sa CR. Pero okay na rin kasi mura. 1,100 ang kuha namin. So ngayon, ang next destination namin dun sa papunta sa Nueva Vizcaya, dun sa Dupax del Norte. After nun, mag-overnight kami sa Malico, Pangasinan. So tara, samahan nyo kami sa aming biyahe. Let's go! Masdan mo aking mata, di mo ba nakikita? Sige, sakay na. So, what's up ulit? Paalis na kami sa aming dito sa aming transient. Yan siguro bumili sila dun. Let's go. Meron dyan sa ano? Dyan, Sila? sa apartment mismo, dyan sa ating natin. Baka meron sila. Baka bibili ka. Dapat bumili pa tayo, pala tayo. Meron silang maliit lang yung house. Dapat pala Mura lang. So, ngayon ay try natin puntahan yung Rizal Park kasi yun yung laging tinuturo ni Google Map na tourist desti dito sa Tuguegarao. 10 minutes lang siya mula dito. So, try natin puntahan. Silipin lang natin kung may makikita tayong magandang spot na pwedeng pagpicturean. Pero kagabi doon na kami nakapagpa-picture sa may sa may basket. Hirap pa kasi Kasi madami sasakyan. Let's go. Lamig na umaga. Good morning Tuguegarao. Shoutout sa mga taga Tuguegarao na makakapanood dito. Busy sila sa gabi, no? Ang mga Tuguegarao, busy ang nightlife. Sarado na nga lang yung ibang pansiteria kagabi. Bago tayo maghanap ng baka may madaanan tayong car wash, di pa car wash na natin. Kasi tingin ko naman di mauulan, puro maulap na katulad kahapon. Mga kasing dugyot na naman ang ating motor. Pang 4th day na namin to. So kanina nag-check ako ng oil level ko kasi dire-diretso ang biyahe namin. Okay pa naman. Nasa level pa. Marami pa. Dito niya na tinuturo yung sa Rizal Park. Kagabi niya pa kasi nire-recommend to. Search ko tourist spot ng Tuguegarao. Nire-recommend niya itong Rizal Park. Ito dito sa part na to. Kaliwa. Ayan. Kala ko pa naman ano pa. ano lang naman. Talagang si Rizal lang. Seryosa, pang maganda pa yung nasa ano. Yung kagabi, no? Yung basket. Ayan sa dulo ba? Tamaan tayo dyan. Bigla naman nag-charge. Loko-loko talaga eh. Paalis na kami dito sa Tuguegarao. At ang next destination namin ay pa Nueva Vizcaya. Kung kayo pupunta dito sa Tuguegarao at nakasasakyan, medyo lang kayo, alert, observe ang environment kasi ang dami ditong mga one-way flow. Minsan hindi kilala ni Google Map na one-way flow siya. May nakalagay, mabigugulat ka na lang, may nakalagay na sign na one way, ganon.
Tapos hindi pa masyado kita. So yun, update na lang namin kayo kapag nakalabas na kami at medyo malayo-layo na kami. Oh, ang ganda oh. Bunton Bridge. Haba rin ano. Hindi ba tayo dumaan dito kahapon? Parang hindi. Hindi tayo dumaan dito kahapon. Pero yung dagat nila. Okay. River yan. River. Malapad na river. Tapos papunta sa dagat. Baka ito yung Cagayan longest bridge. Bunton Bridge. Oh, haba din eh. Oh. Oo nga, baka ito nga yun, yung Cagayan longest bridge. May ano kasi, meron silang ano, yung parang sa mapa, nakalagay longest bridge. Haba eh, oh, ito pa lang yung dulo eh. After ng Tugigaraw guys, ganitong mga road na madadaanan nyo. Puro malalapad na highway hanggang makarating ng Nueva Vizcaya. Ano, karamihan pa puro straight. Pero gumilid lang tayo. Hindi ko ihahataw to. Mabigat ang load natin ngayon. Baka mag-worn out agad yung belt. Ayun o. Oo. Big Baka. Agri-Ecotourism Park. Oo ano. Ecotourism naman eh. Baka kaya yan, no? Kaya may mga ano. Oo, sa kanila siguro Yun yun. ang aming pakaasan. Bangay. Saan to pa isa? Shooting nga isa eh. Hotel and resto dyan. Baka mali. Yan. Yan. Lakas. 2 minutes. Lakas naman ito. Mauubos yung oras ko yan. Tama ba yung pinagkakagawa ko? Isang minuto ka pa. Yan, nagmukhang motor na uli yung motor namin. Dito lang yun. Nakakita kami ng 5 pisong buga. So let's go na uli sa biyahe. Aurora Isabela sa Cagayan. Natin mo, ba't yun ang kulay ng tubig? Parang green. Municipality of Aurora. Tambay na naman ang mga koya. May checkpoint na naman. Tingnan natin kung paparayin tayo. Hindi na tayo pinare. Hinto. Lahat hinto. Tigil ang mundo. Lobat na pala ako. Papalit lang ang battery mami. Yun, nakapasok na kami dito sa Nueva Vizcaya. Yan, ang ganda ng bundok ko. Bali, kanina pa kami nakapasok dito sa Nueva Vizcaya. So, plan sana namin magpunta ng Dupax del Norte bago ang Malico, Pangasinan. Pero, mukhang kakapusin kami ng oras. Kasi ang problema kasi, wala kaming booking doon. Mag-walk-in lang kami. Kasi gusto muna namin makita yung mga rooms para sigurado. Unahin na lang muna namin ang Malico, Pangasinan para medyo maaga pa. Ang Dupax del Norte kasi medyo from Dupax del Norte ay 2 hours to Malico, Pangasinan. Kung pupuntahan pa namin yung kakapusin kami sa oras. Kung Malico, Pangasinan na lang muna kami, saka na lang yung Dupax del Norte. Let's go! Ang ganda yung tama ng araw ng bundok ko. Baka sinabi mo lang dito, mga inoon. Hindi naman pantay-pantay ito. Alon-alon na naman. Dami ng tindang walis dito, no? Yan, nandito na kami sa packet na kami ng Santa Fe, Malico. Bali, pupuntahan na namin yung, madali na lang siya, 33 minutes. Madali lang yung akyatan nito. Para ka lang nagtagaytay. Dito na yung start ng pag nanggagaling ka ng norte, dito ang start ng akyat niya. Yan o, maraming umakyat ng rider o. Marami kasing view dito, tapos may pa dito, may liguan. Nandito rin yung Imugan Falls. Dito nyo rin makikita. 2 falls yung alam ko na nandito eh. Mahirap
din pala ang signal dito, kaya kung halimbawa nakamapa kayo, kailangan wag nyo natanggalin yung data para diretso lang yung mapa. Pero hindi nyo naman kailangan na magmapa dito kasi wala na ibang lilikuan to. Ito lang din yung road na to, para lang malaman nyo kung saan yung mga transient. Maganda yung park na to dito sa Santa Fe kumpara din sa may bandang Pangasinan, kasi sa kabila sakop naman ng Pangasinan, yun ay ang San Nicolas, ito naman Santa Fe. Yan guys, pagka umakyat kayo dito sa Malico at lalo na ngayong December, ganitong view makikita nyo, puro pag, tapos sobrang lamig. Parang feeling ko nasa Atok eh. Yung namin yung umakyat tayo ng Atok galing Baguio, yung last natin akyat ng Atok. Yan, grabe yung lamig eh. Panalo view dito kahit saang spot ka magpunta, kasi katabi niya lahat halos ng bundok, kaya maganda yung view. Ang delikado lang talaga dito, landslide, tsaka yung madulas na mga buha-buhangin. Maraming nadidisgrasya sa dito gaya ng mga buha-buhangin. Pero yung tarik ng akyat, wala namang tarik, puro ganito lang, Maliko, kaya tinawag siya Maliko, puro liko-liko. Nasaan na yung ilog na ano? Ay, nandun pa yung sa park ng San Nicolas, Doon sa kabila. sa kabila siya. Yung may video ko, dun yun sa kabila. Yan na yung mga talas. Dito pala yung may maraming Wala pa po ka. Hindi, ilalag lang kasi papasok tayo dito sa Talaga, wait lang. Ang lamig. Magpipila pa pala dito bago pumasok. Ay, kopi. 21 na. Oo, 20. Akyat. Yan natin yung mga homestay na ang gaganda rin ng dito. Oh, yun oh. Oh, yun oh, mami, yung may TV yan. Ay, Parang parang konti. ito, Mountain Travel Inn sa unahan lang. Pero tingnan mo natin. Hindi, tingnan mo natin yung Zamora. Ang bayang ano? Zamora. Ito may B&B din, cafe. La Fresa Malico. Strawberry picking. Ano siguro dito mga dito? Dito nga tayo kasi sa Zamora Homestay, may idea na ako ng konti eh. Super rough road. Parang ang layo. Ayan. Ay, ito pala yung Umalyo. Ayan yung kulay green, Umalyo. Yan yung... Alin? Tapos ito yung Zamora. Check natin kung mayroon silang room na... Ano itong umalis mo? Yan yung nag-offer ng 1.5 yata. Ano ito? Ano mami, type mo ba to? Okay lang naman. Ano ba? Iniisip ko nga eh. O, titingin mo na tayo. Parang mga Ayan. bahay. Ano? Baba. Magkano pa yung room? Per head kami po, sir. Hmm? 500. Per head, 500. Pero may sariling CR. Depende kung depende kung gusto niyo yung private na kayo lang, meron kami dyan. Pero pag yung kasali kayo, pamaramihan iba yung CR. Magkano yung sa private? Ano yung kubo namin is 2.5. 2.5. Kasali yung breakfast. Ay, kasama na yung breakfast.
Tapos yung patingin ano, yung sinasabi mong per head, patingin. May breakfast na sa 2.5. Ito yung kubo. Yan, nandyan sa loob ng CR. May sapatos. Ano. Sige, patingin po nung isa yung sinasabi nyo. Yo guys, yun. Dito na namin napili sa Umalyo. At least may katapat pa na parang mini falls. Ganun din naman. Magkano sa isa kanina? 1,000? No, di ba? Eh dito 500 per head. Pero dahil wala na nga ang bisita, ay kami na lang. So okay lang daw na dalawa kami. So mahirap lang pala punta. Mahirap lang umakyat. Yan, medyo rough road lang ang dadaanan niya. Papunta doon. Kung gusto niyo yung dali na motor. Pero mas maganda nandun yung motor kasi para pag nagkarga ng gamit hindi malayo. Ito lang naman yun. Pwede Yan. lang bumaba daw dyan, ano? Ano Oo. ka bababa dyan? Dali lang yan. Ang magsasabit sana. Eh, bilis naman ni ate. Ano, magic? Ate, ang bilis mo. Ate, Yan. nag-magic ka. Doon sa loob. Yan, baba na. Doon sa, shortcut yun. Sa likod ng ano yan, ng bahay nila. Thank you po. Try natin puntahan yung ano. Kung anong pwedeng pasyalan. Let's go. 357. Pasyal muna. Ganun pala maglako. Oh, Isa lang yung nila ko. yun yung room namin. So, labas muna kami. Puntahan lang namin yung mga dating napuntahan ko na. Tarik nito. Buti na maganda yung lupa. Marami nagbubuk dyan sa Umalyo. Dito rin naman sa unahan merong mga ano. Hindi ko lang alam kung magkano yung presyuhan nila dyan. Hindi tayo. Hindi kasi kadalasan sa FB na ano, ito yung dalawa eh. Baka ito yung pinakamura eh. Saan nga yun? Diretso nga na pala. Wala. Ito pala tindahan no. Yan, Zamora Homestay, 300 per head. Yan o. Yung una natin pinuntahan. Oo, hindi ko alam ba't 1,000 yung singin mo. 300 ang, kahit sa message nila sa akin 300 eh. Yung ganong TP ano. Ba't 1,000 yung 1,000? May mga cafeteria rin dito. Cafeteria, eatery. You know, may ano ka lang kung yung mga naka-thermos. Kaya baka bibigyan niya tayo ng thermos na may barakong kape. Alam naman yung alis na tayo eh. Wala may palengke dun. Dapat pala nag-iwan tayo ng contact number. Baka mamaya may kailangan sila sa atin. Ito pwede rin kayo no? Jarang. All time Filipino favorites. Puro ano to, maraming kainan dito mami. Yan no, bed and breakfast. Mali ko, bed and breakfast. Tapos ito yung ata yung sabi ko na parang ginagawa pa lang doon sa una kong vlog. Ito ang bahay na to. Yung parang okay. Ito. Ano pala siya, government. PDR. Ito mami. Mali kong view. Yan yung backstory. Hindi. Kaya kung maganda magpicture, kaya ang lakas ng hangin, hindi tayo makapagpaano. Hindi tayo makapagpaano yung tripod. Yung ulap po. Parang ano siya, papunta siya dito. Ayun oh. Oo nga. Oo Maganda nga, na. napunta dito. Obserbahan mo. Oo, nalapit.
Nalapit ano. Isa naman, ito pasalubong oh. O pasalubong doon. Okay, okay. Tapos yun nandun sa isa, sa likod, pababa. Kasi magtatakip-silip na sila. Ayun oh, salubong oh. Galing. Tara. Amazing nature. Baka Isilip tayo- lang ako dito. Huwag kang umano dyan ha. Nag-landslide din to. Kaya? Oo. Halika na dito. Nag-landslide din to pag ano. Ang lakas ng hangin. Ganda oh. Picture na lang kita. Wag na, masakit na yung pag ganitong selfie. Daddy, baka magala ka dyan. Hindi. Ay, ano ba yan? Ay, daddy! Nayanit na nga yung motor eh. Lakas Yung ng motor hangin. niya, baka matumba na. Tara na. Mahirap yan. Tara, sakay. Ang lakas ng hangin. Dadalhin din yan. Naku, huwag niyo parada dyan. Dadalhin din yan. May box kayo. Tara. Try na lang uli natin bukas ng umaga. Kasi Malalong malakas. hindi kasi dito rin tayo dadaan pagka ano pa uwi. Ganda ng falls oh. Kasi kapag sila siya magkarawan. Yan oh. Kung ano. Magkarawan. Free car wash. Yan, dito na tayo. Konti lang yan kumpara nung pumunta ako. Mas puno-puno yan. Tara, baba. Ang dami na pumunta dito. Ito din yung kinain ko dito eh. Early dinner. Tapos na kami mag-dinner. Coffee naman pa dessert. Butterscotch. Americano, cafe latte. Nakabalik na kami ng transient. Yan. Ito ang magamit namin ang gulo. Ito yung nakuha namin. Kuha namin dito ay 500 per head pero binigay na lang sa amin itong buong room. Kasi pang ano talaga to, pang limahan yata to. Pero dalawa lang kami. Tapos, ito kasi yung mga rooms nila. Ito yung mga affordable rooms. Hilera yan. Nasa dulo, dalawang CR. Yun, tapos nandun yung mini falls. Yung naririnig nyo na lumalagaslas, yun yung mini falls. Yan, tapos yan yung river. Bukas ng umaga mapakita ko yun. Yan o, mapag dito. Tapos sobrang ginaw. Wala kami dalang jacket. Kasi wala talaga sa plano namin tong Maliko. Dapat may inalis lang kami na isa doon sa North Loop namin. Tapos ito yung ginawa namin pinakalas. Nag-stay dito sa Maliko. Kasi after nito, parang 6 hours na lang papunta sa Manila, pauwi. So, pahinga lang kami, bukas uwi na. Yun ang 5th day namin ng aming North Loop. Kaya siya inabot ng 5th day kasi ang dami namin pinuntahan. So, ang North Loop naman kaya naman siya ng 3 days. Pinaka-maximum. Yun nga lang, talagang dadaan lang kayo. Ganun lang. Tapos may mga konting mapupuntahan, pero hindi masyado sulit. Sa amin, sinulit talaga namin. So, let's go. Good night. Handa